Magandang umaga mga minamahal na kapatid at sa mga kapatid na nasa iba't ibang dako. Ano man ang ating kalagayan ngayon, ano man ang inyong kalagayan, ay patuloy po maasa ang inyong lingkod na kasama natin, kasama ng bawat isa ang Panginoong Diyos sa oras na ito upang patuloy nating lampanan ang ating tungkulin, pagbulay-bulayan ang kanyang mga salita na siyang patuloy nating sandata at gabay sa ating paglakad sa buhay na ito. Medyo ano pa, nakakaramdam pa ako ng panghihina. Siyempre may pressure pa yan. Hindi naman lingit sa inyong kaalaman na ito ay lumanas ng pagkakasakit hanggang sa kasalukuyan. At dumating pa nga sa punto na kami na lahat dito sa bahay ay nagkasakit na. Kaya talagang pressure sa buhay. At hindi naman lingit sa ating mga na sa ating panahon ngayon ay marami ang dumadanas ng pagkakasakit. Alam niyo po, pagkakasakit ay kasama yan sa hamon na ating kinakaharap. Mga problema. Problema sa buhay. Pagka sinabi ko kasi problema, pagkakasakit, problema sa kalusugan, siyempre, mapupunta na yan sa problema pinansyal at kasama na rin dyan ang problema emosyonal at saka physical. At alam niyo po, ang problema ay kakibat na yan sa ating pamumuhay. Ano po? Hindi na po yan na mawawala. Magayan yung ating laging sama dyan yung ating binabaka sa buhay na ito. Pagkakasakit, maraming mga suliranin, mga hamon ng buhay. Lagi natin naaalala yan. Ano na lagi natin napag-aaralan? At katulad ng sinabi ng ni Apostol Pablo dito sa aklat ng unang Korinto sa kabanatang 10 talatang 13, dito tayo sa bagong salin. Ganding sinasabi dito ay sa bagong salin ng Korinto, kabanatang 10, talatang 13. Sabi niya, walang tuksong dumating sa inyo na hindi karaniwan sa tao. Subalit, tapat ang Diyos na hindi niya ipahihintulot na kayo'y tuksuhin ng higit sa inyong makakaya, kundi kalakip din ng tukso ay naglalaan ng pag-iwas upang ito'y inyong makayang tiisin. So, ibig sabihin po ni Apostol Pablo sa atin na kung ano yung dinadanas ng ating kapwa, dadanasin din natin yung tukso. Kahalitulad yan ng pagsubok. Kung ano man yung mga sakit na dinadanas ng ating kapwa, naranasin din natin. Wala po exemption yan. Kanya-kanyang panahon lang. Katulad ng sinasabi dito sa aklat ng Ecclesiastes, sabi po niya,
na merong panahon ang bawat bagay. Merong kapanahunan. Ito po sa Ecclesiastes, sa Kabanatang 3, talatang 1, sabi niya, sa bawat bagay ay may kapanahunan at panahon sa bawat anukala sa silong ng langit. Oh. Isa ng halimbawa, binigyan niya panahon ng kapanganakan, panahon ng kamatayan, panahon ng pagtatanim, at panahon ng pagbubunot ng itinanim. May kanya-kanyang panahon lang yan. At dito sa aklat ng unang Juan, hindi po, sa Juan, sa Juan, kabanatang 16, talatang 13. At lumpot at lumpot pala. Mahina po ba yung sound? Mahina? Kamay na po tayo. Sige, tuloy po natin sa aklat ng Juan, kabanatang 16, talatang 33. Sabi po niya, ang mga bagay na ito ay sinalita ko sa inyo upang kayo ay magkaroon sa akin ng kapayapaan. Sa sanglibutan ay mayroon kayong kapighatian. Ngunit laksan ninyo ang loob, aking dinay ang sanglibutan. Meron tayong kapighatian habang tayo ay nabubuhay. Dadanas tayo ng mga kapighatian. Hindi mawawala ang problema. Mamamalagi yan habang tayo ay nabubuhay. Bad news po ano po, na ganyan pala talaga. Para maintindihan natin mabuti, ihalin tulad natin sa isang estudyante na nag-aaral, nagsisikap mag-aaral. Sa pagiging estudyante, marami kang problema ang kakarapin dyan. Mga pagsusulit, mga kung paano mo malalagpasan yung mga pagsubok na ibibigay sa'yo para ka makatapos sa pag-aaral. Di ba? Sinusurvive natin yan. At kung ikaw ay isang Kristiyano na estudyante, matapos ang tawag mo sa Panginoon, sana po makapasa ako, sana po mga ganyan. Di ba? E pag natapos mo na yung pag-aaral na yan, ibig bang sabihin, wala ka ng problema. Meron pa rin. Di ba? Wala kang trabaho. Kailangan maghanap ng trabaho, wala kang source of income. Kasi pagdating ng araw, magiging pamilyado ka. Siyempre, paghahandaan mo yan. So, problema, wala kang trabaho. Ngayon, meron kang trabaho. Ibig sabihin, wala ka na bang problema? Meron pa rin. Paano mo i-manage yung mga kinikita? Paano mo ipapamuhay? Kasama pa dyan yung mga problema mo doon sa loob ng iyong trabaho. Meron kang nakagalit o meron kang mga taong masama ang loob sa iyo. Halimbawa, ngayon, umalis ka sa trabaho mo kasi may kagalit ka. Ibig sabihin ba natanggalan ka ng problema? Meron pa rin. Wala ka ng trabaho. Wala ka ng source of income. Ganyan po eh. Eh kahit na ikaw ay halimbawa mayaman, kung marami ka ng mga pag-aari, marami ka ng mga material na bagay, ibig sabihin wala ka pang problema. Meron po. At kasi katulad dito sa sinasabi ni Haring Solomon, dito sa balik tayo sa Ecclesiastes.
sa Ecclesiastes o paan ano bang ano bang Mangangaral kabanatang 5 talatang 11. Sabi niya, pagka ang pag-aari, sabi niya, ay nagsisidami. Nagsisikain ng mga yaon. At anong pakinabang mayroon ang may-ari niyo, kundi ang mamasdan ng kanyang mga mata. Pagka ang pag-aari ay dumadami. Dumadami rin yung problema mo. Halimbawa, nasubukan mo na bang magpatayo ng maliit na bahay? May linya ng kuryente, may linya ng tubig. Sa una, konti lang yung gastos mo eh, di ba? Pero dumami yung pamilya mo. Dumating yung panahon na ang pamilya mo ay lumaki, nag-extend ka ng bahay. Mag-extend ka rin ng linya ng kuryente, mag-extend ka rin ng linya ng tubig. So madadagdagan yun yung mga gastusin. Ganun po yan. O mayroon ka ngayon sasakyan. Ano ang susunod na problema mo dyan? Yung maintenance, bukod sa maintenance. Garahe. Papatayo ka ng garahe. Ganyan po. Wala pong ano yan. Hindi mawawala. Ibig sabihin, yung mga suliranin sa ating buhay, kahit na tayo ay nandun sa kalagayan na tayo ay sagana sa lahat ng ating pangangailangan. Kaya tama po yung sabi ni Apostol Juan na sa buhay na ito, habang tayo nabubuhay, magdadanas tayo ng marami ng mga problema. Yan. Pero katulad sa amin, sunod-sunod, eh talagang dumating pa dun sa punto na pati yung pananalig ko ng hina, paano? Ganun na lang ba? Ganun na lang ba na pagka may problema eh, pati pananalig mo ba? Pababayaan mo? Na ano din? Ay alam niyo, yung problema kasi, ginagamit yan ng kaaway ni Satanas para mahadlangan yung iyong paglilingkod. Yung paglapit sa Panginoon. Yung ating paglapit sa Panginoon. At alam ko na bawat isa ay nararanasan ang mga ganitong bagay. Pero ano ang tungkulin mo bilang isang Kristiyano? Ano? Sa panahon ng mga ganong bagay, yung halimbawa eh, tinadyak-tadyakan ka na lang. Minsan ka na, binatok-batokan ka na lang. Hindi ka ba lalaban? Kailangan lumaban. Ipaglaban natin yung ating yung katwiran. Ipaglaban natin yung ating pananampalataya. So, kailangan labanan yung mga problema. Hindi yan na binabaliwala. Hindi yan tinatakbuhan. Marami kasi pagka nagka-problema, babaliwala yun. Oh. Hindi hahanapan ng solusyon. Hindi niya hahanapan ng solusyon mamaya. Magugulat ka na lang. Patong-patong na yung problema. Katulad yan sa pagkakasakit. Ano? Nung una sabi, magpapa laboratory pa. Pag nalaman mo, dagdag pressure pa. Mga ganun. Pero lately, nung nagpa-laboratory ako, naisip ko na mabuti na lang, mas maganda pala na pagka ikaw ay nagkaroon ng suliranin sa kalusugan at sinabihan ka magpa-lab test, mga ganun. Kailangan pala gawin mo agad. At kung meron man na magkaroon na problema, masolusyonan ka agad. Ibig sabihin, yung gugugulin mo na halaga panahon, kundi panahon.
Pero pagka pinabayaan mo yan, binaliwala mo, dadating doon sa stage na malaki na yung problema, hindi na maagapan. Doon na. Yun na, patong-patong na problema na at hindi na mahirap na solusyonan. Ganyan po yan sa problema. Kaya bilang Kristiyano, mananampalataya, anong dapat natin gawin? Kung tayo ay dumaranas ng mga problema, siyempre, pagkakasakit, maraming mga problema, no? Ay unang-una, basahin natin yung aklat ng Deuteronomio sa kabanatang 31, talatang 8. Kabanatang 31, talatang 8. Ang Panginoon ay siyang nagpapauna sa iyo. Sa iyo, hindi kanya iiwan, ipababayaan ka. Ikaw ay huwag matatakot ni maglulupaypay. Good news po ito. Napakaganda, hindi po ba? Na sinasabi po dito na sa bawat suliranin na ating kinaharap, ano, kung ito'y ating haharapin, ano, at susulos, haharapin natin at susolusyonan natin, hindi naman tayo nag-iisa. Meron tayong kasama. Sabi niya, ang Panginoong Diyos ay nangako na siya ay magpapauna sa atin. So, ibig sabihin, mga kapatid, kasama natin ang Panginoong Diyos sa paghanap, sa pagharap ng mga suliranin sa buhay. Yan po ang lagi nating pangahawakan. At ang talatang ito ay napakaganda. Sabi niya, hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Huwag kang matatakot ni maglulupaypay. Di ba? Napakaganda, no? Ito yung tinatawag na good news para sa atin. Na magpapalakas ng ating mga pananalig. Kung meron man tayong mga suliranin, anumang mga bagay yan, anumang mga anyo ng suliranin meron tayo ngayon, yan ay hindi natin makakamtan, no? Hindi natin mararanasan kung hindi ipapahintulot ng ating Panginoong Diyos. Basahin natin dito sa aklat ng Juan. Sa kabanatang 3, talatang 27. Sumagot si Juan at sinabi, hindi makakatanggap ng anuman ang isang tao malibang ito'y ipinagkaloob sa kanya mula sa langit. Hindi natin na anumang kalagayan meron tayo. Mabuting kalagayan o masamang kalagayan, hindi natin daranasin kung hindi ipinahintulot yan galing sa langit. Ngayon, dahil kapahintulutan yan ng ating Panginoon, siyempre masamang balita man para sa atin. Pero meron palang kasamang mabuting balita. Na kung daranasin man natin yan, mga hamon ng buhay na yan, mga problema, hindi tayo nag-iisa.
kasama natin ang Panginoong Diyos. At dito sa aklat ng Kawikaan, sabi niya, sa kabanatang 3:5, talatang 5 hanggang 6. May problema pa ba sa audio natin? Mahina pa, mahina. Sa inyo, malakas. Sa mga kapatid kaya, sa malayo. Maring sa ano po yan, sa signal na ating mga internet. Dito po tayo sa aklat ng Kawikaan sa kabanatang 3, talatang 5 hanggang 6. Sabi po niya dito, tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Ibig sabihin, pagka ang mga suliranin na hinarap natin, ay tiniwala natin sa Panginoon. Ano pong mangyayari? May kasama ng ano yan eh, pagka dumating kasi sa atin yung mga habon at mga problema ng buhay, meron na po yan kasamang solusyon na ibinigay ang ating Panginoon. Kaya tama yung sabi niya, huwag kang matatakot. Hindi kita iiwan, sabi niya. Hindi kita pababayaan. Kaya po, itong mga salitang ito ang dapat nating panghawakan pagka tayo po ay laging dumadanas tayo ng mga problema, nabibigatan tayo. Ito pong mga salita ng Panginoon na ito ay dapat natin panghawakan bilang kalakasan at sandata sa ating pagharap sa mga sulirano. Ahadlangan na talaga niyan. Nas katulad sa atin ng mga manggagawa, no? Matating yung panahon na mapipressure ka, hihina ka, at dadating din yung parang ayaw mo nang tumindig, magpahayag ng salita ng Diyos. Panghihina talaga yan eh. Pero kung ilalapit mo yan sa Panginoon at hihingi ka ng patnubay na kalakasan, makakaramdam ka ng kalakasan. Katulad sa inyong lingkod, kanina talagang nakakaramdam pa ako ng panghihina ng aking physical na katawan. Pero sabi ko sa isip ko, mananatili bang ganito? Siyempre, gagawin ko naman yung aking tungkulin. Kailangan nating lumaban, harapin ang mga suliran sa ating buhay. Yan po ang itinuturo ng kasulatan. Isa pa pong makakapagbigay sa atin ng kalakasan sa ating mga pananampalataya at pagtitiwala sa Panginoon, ang sabi ni Propeta Isaias sa aklat ng Isaias, kabanatang 55, at kabanatang 55, talatang 8 hanggang 9. Sapagkat ang aking pag-iisip ay hindi ninyong mga pag-iisip, o ang inyong mga lakad ay aking mga lakad, sabi ng Panginoon. Sapagkat kung paanong ang langit ay lalong mataas kaysa lupa, gayon din ang aking mga lakad ay lalong mataas kaysa inyong mga lakad,
ang aking mga pag-iisip kaysa inyong mga pag-iisip. Sabi ni Propeta Isaiah, sabi niya, sabi ng Panginoon, sa pamamagitan ng ating Propeta Isaiah, sabi niya, bakit? Mas malaki pa ba? Sabi niya, yung paglakad kaysa sa paglakad. Mas mataas pa ba kayo kaysa sa akin? Parang sinasabi ng Panginoon na yan bang problemang yan, gano'n man kalaki, mas malaki pa ba kaysa sa aking kakayahan na yan ay solusyonan at pagtagumpayan. Sinasabi ng Panginoon na ang problema, gano'n man yan kalaki, na dapat nating sampalatayanan na ang Diyos ay mas malaki kaysa sa mga problema. Mas malaki. Kaya, kung magkaroon tayo ng mga problema, mayroon ang kasamang solusyon niya. Hahanapin na lang natin. At ang gagawin na lang natin ay magtiwala sa ating Panginoon. Magtiwala. Manalig. Kailangan pagtagumpayan natin. Di ba? Meron tayong mga kapatid na lagi natin pinapanalangin kung sila ay nagkakasakit. Dumating doon sa punto na hanggang sa bariyan sila ng buhay. Ibig sabihin ba, hindi nila nadaig yung problema? Nadaig nila yung problema. So, yun dun sa mga problema, anumang mga kahihinatnan niyan, anumang resulta ng ating paglapit sa Panginoon. Yun ang kanyang kapahintulutan. Pero hindi nangahulugan na kung ikaw ay halimbawa, ikaw nananalangin tayo na mayroong mga kapatid na kumantong na doon sa pagsasauli ng buhay. Hindi po nangahulugan yun na tayo ay hindi sinamaan. Sinamaan tayo ng Diyos. Sinamaan sila ng kung halimbawa hindi nila isasauli ng kanilang buhay, baka manatili sila nasa balik ng karamdaman, mga ganun. O meron pang mas malalang mga tolerahin silang pagdaraanan at baka mahiwalay pa yung kanilang pananampalataya sa Panginoon. Kasi yung mga problema po, pag dumadaan sa buhay natin, meron pong dahilan yan. May purpose po yan. Dito po sa, tayo dito sa Aklat ng Kawikaan, Kabanatang 16, Talatang 4. Ginawa ng Panginoon ang bawat bagay na ukol sa kanyang sariling wakas. Oo, pati ng masama na ukol sa kaarawan ng kasama. May purpose yan ang Panginoon. Kaya pinapadaan niya sa atin yung mga sobrang. Halimbawa po natin, Hari David. Si David, no, na hindi pa siya hari, nung bata pa siya, ang pinakamalaking problema kinaharap niya ay si Gulayan. Bata pa yan, aslit, maliit pa. At ang ginagawa lang niya noon ay magpastol ng tupa. Pero natatandaan ko yung sinabi niya na nung hamak-hamakin siya ni Gulayan, sabi niya, ang Panginoong Diyos na sumama sa akin na sa aking sa mga panganib na aking dinanas, sabi niya, kasi dumanas siya ng mga pagka yung mga pas pinapastulan niyang tupa ay sinisila ng mga mababangis na hayop, pero yun ay pinagtatagumpayan ni David dahil sa kanyang pagtitiwala sa Panginoon. Sabi niya na yung Panginoong Diyos
na sumama sa akin, siya rin ang sasama sa akin kayo. Sabi niya, para daigin o pagtagumpayan. Yung kanyang problema ang kinakaharap. Malaki. Malaki. Sigulayan. Ano po? At dito sa aklat ng sabi po niya, kaya meron pong purpose. Kasi pag kung walang gulayan na dumaan sa buhay ni David, ano, eh, baka hindi siya naging hari. Hindi po ba? Noon na nga, asiwa siya kasi ang mga sandatang binigay sa kanya ay malalaki. Siyempre, mabibigat. At hindi niya sanay na gamitin pati yung mga balote. Yung balote, yung mga armor ni Haring Saul. Sabi niya, siyempre bata pa siya, eh, siyempre adult yung nagsusuot. Ano yung naging itsura niya kung iisipin natin? Isuot niya yung mga armor. Baduy, ano, para, ano, sabi niya, hindi ko kailangan ito. Sabi niya, kung yun yung ganun ginawa niya, pumulot lang siya ng ilang maliliit na bato para sa pambala dun sa kanyang kung tawagin ay, alam niyo ba yung tirador nung araw? Hindi naman tirador ngayon yung babanatin mong gano'n, no? Ang ano tawag, pang-pahulagpos yata. Pang-pahulagpos yung pinapaikot na gano'n. Tapos biglang bibitawan yung isang tali para yung bala nung nakaipit doon, tatakbo doon sa. Ganun lang naman ang ginamit niya eh. Ay, wala yan. Kasama yung pananalig sa ating Panginoon. Hindi napabagsak niya si Gulayan. Tumaas ang kanyang tumaas yung tungkol pagtingin ng mga tao sa kanya at dinakila siya. Minsan, yung mga problema, mga kapatid, na pinadadaan sa atin, halimbawa sa pagkakasakit, minsan nagpapalakas yan ng ating mga immune system. Papalakas. Nag-a-adjust yung ating katawan. Pagka napagdaanan na natin yan, mas malakas na yung ating resistensya. At mas marami na tayong kaalaman sa pagharap sa mga sakit. Alam na natin yung ating gagawin sa susunod. At kung meron tayong kapwa kasama sa bahay, alam na natin yung ating gagawin na hindi tayo kailanman mararate, hindi tayo gaano mag-aalala. Ganyan din po sa problema na kinakaharap natin pagka ito'y ating napagtagumpayan, lalo namang lalakas yung ating pananalig sa Panginoon. Ganyan po. Kaya, kung dumadaan man sa atin ang ating sa atin ang mga suliranin, eh, ano po yan? May purpose ang Panginoon. Ano man yun, ay siya lang ang nakakalat. At ang dapat lang nating gawin ay tumiwala sa Kanya. Yun lang, tumawag sa Kanya. At kung ano ang kanyang kung ano yung kanyang layunin, kung bagay inilagay sa tayo sa mga kalagayang gano'n, sa mga suliranin gano'n, siya lang ang nakakaalam. Walang masamang layunin. Puro mabuti. Ano po? At pagka tayo po ay dumating na dun sa punto na yung natapos na lahat yung mga problema natin, kapag natapos natin yung mga yung takbuin natin, ibig sabihin, sa buhay na ito, at saka pala mawawala yung problema sa atin. Yan po purpose ng Panginoon. Kaya nga po, may mga kapatid na kasakit, tapos ay pinapanalangin natin, tapos din tinawian ng buhay. Yun ang purpose ng Panginoon.
Tapos na yung kanyang paghihirap. Wala na siyang mararanasan sakit. Tapos na rin yung paghihirap ng nag-aalaga, paghihirap ng damdamin ng kanyang mga mahal sa buhay na matagal na nag-aalaga. Ganyan po. Pero hindi ipapahintulot ng Panginoon na tayo ay malagay doon sa kapahamangan. Lahat ng mga dumaraan sa atin may layunin ng Panginoon. At alam natin na yon ay mabuti. Ito po sa aklat ng Apokalipsis. Sa kabanatang 21, talatang 4. At papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata. Hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon ng dalamhati o ng panambitan man o ng hirap pa man, ang mga bagay ng una ay naparang na. Ito po yun. Ibig sabihin, matatapos lang ang ating mga suliranin, mga pagbabaka, sa anumang mga hamon, mga problema, kung natapos na yung ating mga takbuhin sa buhay na ito. Yan po. Ang pinapakita po dito ay yung pagsasauli na natin doon lang yan matatapos. Pero habang tayo ay nabubuhay, hindi mawawala ang mga suliran sa ating daraanan. Ito naman po, sa panghuling talata natin, sa aklat ng Juan, balikan po natin yung kabanatang 16 at talatang 33. Ang mga bagay na ito ay sinalita ko sa inyo upang kayo'y magkaroon sa akin ng kapayapaan. Sa sanglibutan ay mayroon kayong kapighatian, ngunit laksan ninyo ang inyong loob, aking dinay ang sanglibutan. Hindi tayo mamamalagi na alipinin ng sanglibutan. Kasi sanglibutan ang dala sa atin talagang mga suliranin, mga problema, mga pagsubok, mga hamon ng buhay. Pero dahil po yan, ang isang bagay, hindi natin daranasin yan, yung mga bagay na mga nagiging pabigat sa ating mga damdamin, kung hindi po yan ipapahintulot ng Panginoon. Pero pagka dahil yan ay pinahintulot pa ng Panginoon, meron po siyang layunin. At kung tayo man ay nagdaranas ng mga suliranin, hindi tayo mamamalagi. Hindi tayo mamamalagi. Matatapos din yan. Pero pagka natapos yan, habang nabubuhay pa tayo, meron po ulit susunod. Kaya maganda na ito ay paalala ng ating Panginoong Jesucristo. Para alam natin kung ano yung ating gagawin sa mga susunod pa ng mga suliranin ng darating sa ating suliranin, sa kalusugan, suliranin sa pinansyal, ano? Suliranin sa emosyonal at sa physical. Kasama na dyan lahat. Ang Panginoon, pagka pinaitulot niya yan, nandyan na rin yung solusyon para ito ay ating magpagtagumpay. At ito po muli, ang ating lang may babahagi at magandang mapagpalang umaga po muli sa inyong lahat.
natin marinig yung mensahe ng buhay, tayo may makakatingin ngayon sa mga.
konteksto ko na pagbabatayan ng ating mensahe ay babasa sa Mateo chapter 7 verse 7. Hindi kayo at kayo'y bibigyan. Umanap kayo at kayo'y makakasumpo. Tumatok kayo at ang pinto'y bubuksan para sa inyo. May magandang pangako ang ating Panginoong Jesus. Handa siya ang tumugon sa mga ating panalangin at sa ating mga kahilingan. Ang pangakong ito ay nabuod sa acronym na AST o AST. Kinapapalooban ito ng tatlong bagay na handang gawin ng Diyos sa lahat ng nanampalataya sa Kanya. Una po ay ang letter A. Ask and it shall be given to you. Humingi ka at ikaw ay bibigyan. Ayon po sa ating aralin, para tayo ay bigyan ng Diyos, kailangan tayo ay humingi. At sa ating paghingi, kailangan tandaan natin ang mga sumusunod. Kailangan natin ang paghingi ay specific. Kailangan na specific ang ating paghingi upang malaman agad ng ating Panginoon ang ating kahilingan. Halimbawa po, kapag tayo ay nananalangin kung ano po yung gusto nating hilingin o dalangin sa ating Panginoon, sabihin na po natin ng direkta sa atin. Meron nga po halimbawa ng panalangin. Ang panalangin po ni Jabez. Dito po sa mababasa sa unang kronika, chapter 4, verse 10. Ngunit tumawag si Jabez sa Diyos ng Israel at sinabi, "Pagpalain po ninyo ako. Palawakin ninyo ang aking lupain. Ilayo ninyo ako sa kapahamakan para hindi ako mahirapan." At ipinagkaloob naman ng Diyos ang kanyang kahilingan. Narinig po natin ang panalangin ni Jabez. Siya po ay nanalangin sa Panginoon at direkta niya ang kanyang kahilingan. Dahil dito, tinugon agad ng Diyos ang kanyang kahilingan. Naibigay agad ng ating Panginoon kung ano ang kanyang hilingin. Kailangan din po natin sa ating paghiling ay ang ating pagtitiwala. Alisin natin ang ating lahat ng pag-aalinlangan dahil ang pag-aalinlangan ang pipigil sa pagtugon ng Diyos sa mga panalangin natin. Ngunit kung ang ating panalangin ay punong-puno ng pagtitiwala, ay walang imposible na kakalob dito agad ng ating Panginoon. Basahin pa po natin sa Mateo chapter 21 verse 21.
sumagot si Jesus. Tandaan ninyo ito. Kung mananalig kayo sa Diyos at hindi nag-aalinlangan, magagawa rin ninyo ang ginawa ko sa puno ng igos na ito. Hindi lamang iyan kung sasabihin ninyo sa bundok na ito, umalis ka riyan, umalon ka sa dagat, mangyayari ang iyong sinabi. Sunod po natin ang letter S. So, seek and you shall find. Kumanap ka at ikaw ay makakatagpo. Kinakailangang maghanap upang makasumpong. Hindi naman po natin makikita ang ating kailangan o ang ating hinahanap kung hindi po natin ito hahanap. Kailangan din po na tiyak natin na tayo ay nasa tamang lugar. Kailangan tiyak din natin kung ano ang ating hinahanap. Sabi nga po ni Jesus, seek and you shall find. Maghanap, ngunit kailangan tiyakin po muna kung ano ang iyong hinahanap. Ang pangatlo po ay ang letter K. Knock and it shall be opened unto you. Kumatok ka at ikaw ay pagbubuksan. Kung paano po natin nalaman paraan ng pag-inig sa Diyos at ang kailangan din natin malaman ang paraan ng pagtatok sa trono ng biyaya ng kailangan po natin maging matyaga. Hindi po isang katok lang ay hihinto na agad. Kailangan natin maging masigasi at determinado sa pagkatok. Kung sa unang katok ay hindi po tayo pinagbuksan ng pinto o hindi pinagkaloob ang ating kahilingan, kailangan lang natin maging matyaga at huwag mawala ng pag-asa. Kailangan lang natin ulit-ulitin ang pagtatok o paghiling sa ating Panginoon. Meron nga pong kwento dito yung tungkol sa kahalagahan ng pagtyaga. Ito po yung talinaga ng balo ko na pagbabasa po natin dito sa Lucas chapter 18 verse 2 hanggang 8. Isang lungsod, wika niya, may isang hukom na hindi natatakot sa Diyos at walang taong ginagalang. Sa lungsod din yaon ay may isang babaeng balo na punta ng punta sa hukom at humihingi ng katarungan. Tinanggihan siya ng hukom sa loob ng ilang panahon. Ngunit nang malaunan, ay nasabi nito sa sarili, bagamat hindi ako natatakot sa Diyos, hindi gumagalang kanino man, gagawad ko na ang katarungang humihingi ang babae ito sapagkat lagi niya ako ginagambala. Baka pa ako mainis sa kapaparito niya. At sinabi ng Panginoon,
Narinig ninyo ang sinabi ng masamang hukom. Hindi pagkakait ng Diyos ang katarungan sa kanyang mga inirap at dumarahin sa kanya araw-gabi. Bagamat tila nagtatagal iyon, sinasabi ko sa inyo, agad niyang gagawad sa kanila ang katarungan. Ngunit pagdating ng anak ng tao sa daigdig na ito, may makikita kaya siya mga tao na nanalig sa kanya. Sa kwento po na ito, sa kwento ng balo at ng mag-uukom, nakuha ng balo ang kanyang inaangat na katarungan dahil sa kanyang pabalik-balik at paulit-ulit at paulit sa hukom. Nakuha niya ang kanyang nais, ang kanyang kahilingan. Ganun din po sa ating paghiling sa ating Panginoon. Kailangan na humiling tayo ng paulit-ulit. Sabi nga po ni Jesus na knock and it shall be opened unto you. Kumatok at ikaw ay bubuksan. Ngunit kailangan naroon ang katyagaan. Tandaan lamang po natin ang acronym na ASK. Ito ang nagbubuod sa kahandaan ng Diyos na tumugon sa ating mga panalangin. Ask in faith, seek with focus, knock with follow. What a joy divine greeting on the everlasting arms. What a blessing is, what a peace is my greeting on the everlasting arms. Jesus, Jesus, safe and secure from all alarms. Jesus, leaning on the everlasting arms. Oh, sweet to walk in this pilgrim way, leaning on the everlasting arms. Oh, how bright the path grows from day to day, leaning on the everlasting arms. Safe and secure from all alarms. Jesus, leaning on the everlasting arms. What have I to dread? What have I to fear? Leaning on the everlasting arms. I have blessed peace with my Lord so near, leaning on the everlasting arms. Jesus, Jesus, safe and secure from all alarms. Jesus, Jesus, leaning on the everlasting arms. Tayo po ay umupo at manalangin. Kapilang Diyos, salamat po sa patuloy, buhay at kalakasan na nagkakaloob mo po sa bawat isa sa amin. Maraming din po ipinagpapasalamat, Panginoon, na muli ay tinulog mo aming mapagtagumpay.
tagumpayan ang aming gawain sa iyo sa umagang ito. Daming patuloy, Panginoon, na mapaglabanan ng anumang hamon at mga suliranin sa aming buhay. At ikaw ay laging nakaagapay sa amin. Aming hinihiling na bilang Diyos na mamalagi sa amin ang kakayahan na ikaw ay aming masamba at makapurihan. At hinihiling namin ang iyong presensya sa lahat ng sandali ng aming pagmumuhay. Samahan mo kami, Panginoon. At sa lahat ng ilang Diyos, naway patuloy aming maipahayag ang iyong salita bilang iyong mga manggagawa sa gawain ito. At hiniling din namin na patuloy pang tumatlubay sa bawat isa, iyong patnubayan ang bawat iglesia, lahat ng dako, Panginoon. At aming hinihiling bilang Ama na sana ay bigyan mo po ng lubos na kagalingan. Pagbigay ka po ng kagalingan sa lahat ng may mga karamdaman, lalong-lalo na bilang Diyos sa iyong mga anak sa loob ng iyong iglesia. At bigyan mo po ng kalakasan at kaaliwan ng bawat isa. At sana'y mamalagi sa aming puso, sa aming isip. Walang ibang Diyos na makapagbigay at makakakompleto sa lahat sa aming buhay, kundi ikaw lamang. Amin pong itinadalangin din na bilang Diyos ang aming kapatid na Pastor Dennis Martin na ang kanilang ama ay nagsahuli ng kanyang buhay, ang kanyang hirap na buhay. Aming itinadalangin sila, Panginoon, sa oras na ito na sanay. Bigyan mo po sila ng kaaliwan sa kanilang dinaranas ngayon. Ikaw po sana ay manahan sa bawat isa at anuman ang kanilang mga kinakaharap ngayon, mga suranin, pagtubok, buhay, Panginoon. Samahan mo sila upang ito ay kanilang pagtagumpayan. At hiniling namin na kanilang Ama na ikaw ang tuloy na tumatlubay sa bawat isa. Tawarin mo po kami sa lahat ng aming mga pagkakasalang nagawa. At muli ay ito po ang pagsamot na langin sa matamis na pangalan namin.